Guys, subukan nga natin pasyalan itong tinatawag nilang bypass road, ang Arenas Boulevard. Dito yan sa may Malasiki. Ito maganda mga solar guys, oh. Ito dapat ang ganito dapat kinakabit sa buong syudad, ang solar. Pwede ba bawas sa kuryente na yan? Saan kaya ang tagos na ito? Siguro tagos na ito guys sa may Villasis. Ito na siguro magiging bagong ruta para hindi ka na dumiretso doon sa Taluspatang. Kasi kung doon ka dadaan, ang malapit doon is malapit ka na sa Rosales. Paglabas mo ng Villasis, diba? Rosales na kaagad. Yan, so hindi pa tapos yung mga kalsada. Hanggang dito lang ata, hindi pa tapos. Yan, so ginagawa, hinuhukay pa. Hanggang dito lang pala. Pero maganda tong idea na to, solar. Sa Dagupan, lalo na sa Divinesia Road, napaka dilim kasi doon. Yung mga poste hindi naman ganun kaliwanag. Kung matatapos to, sigurado maraming tao dito. Pwedeng mag-jogging, mag-walking, mag-bike. Ito ang magagawa ng dito, itong solar. Kapag maliwanag yan, kampante ang mga tao na lumabas sa gabi. Siyempre safety ka dahil nga maliwanag, diba? Ayan, so hanggang dito lang ang bagong ginagawa nilang kalsada dito, ang Arenas Boulevard.